مشكور الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين في امور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. بعد السلام عليكم warahmatullahi taala wabarakatuh. Dari naisab kita niyo haamin waktu-waktu na ito ini. Ngayon waktu pas maghrib, serta yari sa kain na tukusin ito. Ngayon, magparubay, tukal po rin guru mulia. Meron na rin dagkan di Albani. Alhamdulillah ya Syekhna Zakaria Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, before I will start, Alhamdulillah, I would like to recite the very beautiful Quranic verse from Suratul Fusilat, chapter 41, verse 30. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبصروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم. So, alhamdulillah, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ayat na binabasa natin, katotohanan sila na nagsasabi, ang Panginoon ko ay ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang, at higit pa rito ay tunay na sumusunod sa relihiyon ng Islam at matimtiman sa kabutihan. Ang manghel ay mapapanaog sa kanila sandali ng kanilang kamatayan na nagsasabi, huwag kayong mangamba. Gayon din ang malumbay, datapuat inyong tanggapin ang magandang balita ng halamanan paraiso sa inyo na ipinangako ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, alhamdulillah, rabbil alamin. So, yun ang alhamdulillah ang magiging basahin natin sa part ng ika-apat o kalimang parts ng ating pag-imbita sa Islam.
Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Ang kapurian ay sa Allah lamang, at ang kapayapaan at biyaya ay sumaka nila sa huling propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa kanyang pamilya at kanyang mga kasamahan at mga tao na alhamdulillah sa generasyon natin na tumahak sa landas ng Islam. Ang Islam, ang relihiyon, katotohanan ng katotohanan na ipinahayag para sa kapakinabangan ng sangkatauhan. Sa lahat ng panahon, sa lahat ng mga bansa, at sa lahat ng dako sa mundo, alhamdulillah. Ang Islam ay namamahala sa pamamaraan ng buhay upang magdala ng kapayapaan sa mundong ito at sa pangwalang hangganan tagumpay sa kabilang buhay. Alhamdulillahirabbil alamin, dahilan ang buhay na ito, mga kapatid, ay temporal lamang. So alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi tayo pinabayaan na kung saan na hindi natin alam ang katotohanan. Dahilan subhanallah, ang Allah subhanahu wa ta'ala, tulang ng sinasabi natin ng una ay maawain. Pero siya pa rin, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay matindi din magparusa sa araw ng paghukom kung tayo ay umuwas sa mga katuruan ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. So alhamdulillah, magpasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nandito tayo na may chance pa sa atin na magbagong buhay. So, alhamdulillah, ang pinaka-importante sa lahat na tayo ay alhamdulillah tumatanggap ng katotohanan alinsunod sa utos ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi sa kagustuhan natin, hindi according to our accordance, that we believe in Allah subhanahu wa ta'ala according to our accordance. Kung saan may mga tao akala nila na ang kanilang mga gawain ay ang tama. Alalahin natin, ang mga propeta ay pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala para tayo i-remind na alhamdulillah sa tagal ng panahon na isa lamang ang mensahe ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, yun ay papaniwala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang lahat na papuri ay sa Allah. Pinupuri namin siya at hinahanap ang kanyang tulong at nagsusumamo sa kanyang papapatawad. Kami ay naghahanap ng kalinga ng Allah laban sa kasamaan ng aming kaluluwa at sa kabuktutan ng aming mga gawa. Ang sinumang pinanutbayan ng Allah ay hindi mapapaligaw
at sino man ang mapaligaw ay hindi makatagpo ng iba pang upang siya ay patnubbayan. Alhamdulillah. Tayo ay sumasaksi na wala nang iba pa ang karapat-dapat sambahin maliban sa Allah. Siya na walang katambal. At tayo ay sumasaksi ng ating huling propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang huling sugo among the prophets that was sent by Allah subhanahu wa ta'ala, 25 of them as mentioned in the Quran. And I redundantly keep on saying that their message is only uniform. Uniform, which is the belief in the monotheistic religion, ay nagumpisa sa ating pinakamahal na propeta na Khalilullah na si Abraham, Prophet Abraham alayhis salam. Siya ang nakaunang tao, alhamdulillah, na sinusunod ng mga maniniwala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahilan, alhamdulillah, si Propeta Abraham ay ang unang nag-recognize, alhamdulillah, na subhanallah, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay isa lamang, tulad din mga pinaabot ng mga unang propeta maliban pa sa kanya. At nag-umpisa kay Propeta Nuh alayhis salam, alhamdulillah, nabanggit na natin ang kanyang istorya sa pinaka huling propeta, na tatlong huling propeta na si Moses, si Jesus alayhis salam, at si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So alhamdulillah, upang tayo ay magkakaroon ng matatag na paniwala sa Islam, alam natin na meron mga haligi ng Islam na kung saan, kung tayo, tulad ng aya na binanggit natin, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihumul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. So alhamdulillah, kapag alam natin ng ating Panginoon ay ang Allah subhanahu wa ta'ala, at ginagawa natin lahat mga katungkulan sa Islam, alhamdulillah, tayo ay sigurado kasama sa mga tao na nagsasabi, alhamdulillah, bago sila maabutan ng kamatayan, kami ay maniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, at alhamdulillah, sinusuportahan nila ang kanilang paniwala. Alhamdulillah, umaabot ang kanilang kamatayan. Alhamdulillah, ang Allah, mga propeta ay alhamdulillah sa kanila, tulad ng mga sinasabi na sila ay alhamdulillah steadily holding on sa paniniwala ng kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, sa Islam, mga kapatid, alhamdulillah, ang unang na tinatawag na ang haligi ng Islam, alhamdulillah, si Angel Jibril ay nagtanong kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at magsabi sa tungkol sa Islam na kinukustyon niya ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung ano ang Islam.
So, ang sagot ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumakanya ang kapayapaan, alhamdulillah, ang Islam ay ang sumasaksi na wala ng iba ang karapat-dapat pag-ukulan ng pagsamba maliban sa Allah at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang sugo, alhamdulillah, at ang slave ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, alhamdulillah, unang-unang basic sa katuruan ng Islam, ng haligi ng Islam, alhamdulillah, ay ang paniwala sa Allah, sa Shahadatain. Sabi sa Quran, fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Dapat ninyong alamin na walang ibang Diyos na dapat sasambahin maliban sa Allah lamang. So ang Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi bago. Siya ang una at wala bang nakauna sa kanya. Hindi tulad ng mga paniwala ng mga iba ng Diyos ay nanganak. At nang ang anak, nagiging Diyos. No, paano kung sa bahay, kung may dalawang administrators na magulo. Kung ang ama, tapos ang anak gusto rin magiging pinuno sa pamilya, na magulo na ang mangyayari sa pamumuhay ng sino mang nasa pamilya na hindi tumutupad sa pag-respect sa pinuno tulad ng kanilang mga ama. So alhamdulillah, ang ipangalawa, at upang itindig ang isagawa ng sala sa takdang oras, na ito ay maisagawa ng tama at may kalakip na katapatan at kapagkumbabaan. So alhamdulillah, ang sala sa Islam ay 5 beses. Ang obligatory prayers ay ang 5 beses sa araw-araw. Yun ay alhamdulillah, ang Fajr 2 units, ang Duhur 4 na units, ang Asar 4 na units, ang Maghrib ay 3, alhamdulillah, at ang Isha na tulad na may sagawa natin mga after 30 minutes, alhamdulillah, ang Isha. So alhamdulillah, kaya ang importante ang pagsasala sa bawat isa sa atin, dahilan sa Islam, karapat-dapat sa head of the family na i-remind niya ang kanyang anak. I-remind niya ang kanyang anak mag-uumpisa sa 7 years old. Yan ay dapat ipa-akwin ang sanayin ng ating mga kanakan sa pagsagawa ng sala. So pag-abot ng age of 10, na kung hindi pa siya mag-perform ng sala, dapat, alhamdulillah, paluin natin, pero hindi naman na sisirain natin ang buhay na babasagin natin ang ulo niya o ibaluktutin ang kanyang mga buto. Hindi. Just a matter, dahilan sa araw ng paghukom, tatanungin ang head of the family kung bakit hindi nagsala ang kanyang anak. Tatanungin ang kanyang anak na bakit ka hindi nagsala. Dahilan, sabi niya, ang aking ama, ina, hindi nagre-remind sa akin tungkol sa kabutihan ng pagsasala at obligasyon pala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahilan yun ang ma-differentiate tayo na tayo ay isang maniniwala sa Allah at mga kuffar. Yun ang tinatawag na paring barrier between Muslim and non-Muslim. So alhamdulillah, at ang sala, ang unang
tatanungin sa Yomil Kiyama kung alhamdulillah ang sala ay okay, lahat ng mga gawain ay sunod na lang. At alhamdulillah ang mga susunod na bagay na dapat tatanungin pa ay alhamdulillah ay ayos na sa dahilan sa maayos ang pagsigawa ng sala. So alhamdulillah, ang tinatawag na Zaka, gawang-gawa, alhamdulillah. Ito ay isang tiyak na bahagi ng kayamanan sa bawat uri ng ari-arian at dapat ipagbayad ng Zaka ng isang Muslim na nararapat na bayaran sa bawat taon para sa kapakinabangan ng mahirap. Sa pamayan ng Muslim, ang pagbabayad ng Zaka ay isang obligasyon sapagkat ito ay isa sa 5 haligi ng Islam. Ang Zaka ay isang pangunahing paraan na pangkabuhayan upang maitatag ang katarungang panlipunan at naghahantong sa lipunang Muslim tungo sa kasaganaan at kaligtasan. So alhamdulillah, sa Islam, ang magbibigay ang mga mayaman. Ang mga pobre, kung wala silang maipon sa isang taon, hindi na obligasyon sa kanila. Kung tayo, alhamdulillah, maniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, alam natin, ang tungkulin natin na tayo ay hindi dapat magbigay ng Zaka dahilan wala tayong maitago sa within a year. So alhamdulillah, ang sa Islam na sinasabi natin, ang pera ng mga mayaman, alhamdulillah, ibibigay sa mga pukara and miskin, mga poor and needy families. So hindi tulad sa mga iba, ang mayaman, ang leaders, humingi sila ng yung obligasyon sa bawat nagtatrabaho sa government na meron 10%, 20% o 30%. It depends upon yung mga calculation nila. So, alhamdulillah, ang sa Islam, hindi ang pera galing sa mga miskin ay pamigay sa mga mayaman. Pero ang pera ng mga mayaman ay inshallah bibigay sa mga tinatawag na pukara and miskin. So, ang pang-apat, alhamdulillah, ay ang pagsagawa ng pag-ayuno sa panahon ng Ramadan sa pamamagitan ng pag-iwas sa pagkain, inumin, at sexual na relasyon mula sa pagbubukang liwayway hanggang sa takip silim. So, alhamdulillah, ang isa sa mga essence ng pag-ayuno, alhamdulillah, ay naramdaman mo kung ikaw ay gutom. Alhamdulillah, malaman mo kung hindi ka concerned sa mga iba na walang pagkain at bibigyan mo ng pagkain dahilan hindi ka dapat sa mga maniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala ay busog tapos ang kanyang kapitbahay ay gutom. So alhamdulillah, walang mayaman at walang pobre sa panahon kung saan darating ang Ramadan. Alhamdulillah, dapat ang mga Muslim na walang sakit
hindi magta-travel kung saan hindi mahirapan. Alhamdulillah, pwede sila yung mag-break kanilang yung fasting. Pero after ng Hajj, after ng Ramadan, parating, alhamdulillah, the following months, pwede sila mag-fasting for 10 months or hanggang dumating ang Ramadan sa panibagong taon. So, alhamdulillah, mahabang panahon para alhamdulillah, mabayaran natin kung ano ang hindi natin mapag-ayunuhan sa araw sa buwan ng Ramadan. Alhamdulillah. At alhamdulillah, pag ang tao nagpapasting, maiwasan niya ang lahat. Hindi lang pagkain, pero pag-iisip ng masama against ng kapwang mo Muslim o ibang tao ay hindi karapat-dapat sa isang maniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, alhamdulillah, ang ipang-5 ay magsigawa ng yung paglakbay o magpereglasyon sa tahanan ng Allah. Ang sagradong masjid sa Makkah, kung siya ay may kakayahan sa isagawa ang paglalakbay na ito. Alhamdulillah, balik tayo. Ang ni-required lang magpunta ng Hajj, yun ay karapat-dapat physically, mentally, physically fit. Kung ikaw ay isang pobre, wala kang kakayahan, alhamdulillah, hindi obligasyon sa iyo. Kasi ito ay ginagawa ng isang beses sa isang buhay natin, ang obligasyon na isagawa ang pag-Hajj. Pero kung sakali namatay ang ating ang mahal natin sa buhay, ang ating mga ama, ina, o kung sino man, pwede tayo ay magsasagawa ng Hajj para sa kanila. Allowable yun sa Islam. Alhamdulillah. So, ang mga hindi maka-afford, alhamdulillah, exempted. Gagawa na lang tayo ng paraan tulad ng sa Friday na ginagawa natin dito sa masjid na Al-Hijrah. Alhamdulillah, ang pag-Hajj ng every Friday. Alhamdulillah, ang ating mga imam, alhamdulillah, alam niya ang procedure, ang pinaka-the best para tayo ay nasa ilalim ng sunnah ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hindi tayo gumagawa-gawa ng ating kaalaman tulad ng mga iba, gumagawa ng mga bid'a at sinasabi nila yan ay acceptable sa Islam sa pamagitan sa paggagawa-gawa nila mga hadith na walang existed sa panahon ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya, ang sabi ng Rasulullah sallam, kung sino man sa mga Muslim na tumatawag sa kanilang sarili na Muslim at nagsasagawa ng mga mga hadith na hindi nasasabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na you have to prepare your place in Jahannam. So kayo, mga hindi matatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala, akala nyo, ang mga ginagawa nyo ay tama, na niloloko nyo ang mga Muslim, gusto nyo lang magkaroon ng maraming followers at maniwala famous sa larangan ng mundo. So hindi nyo alam na walang permanente. Gusto nyo maging sikat, alhamdulillah, parating ng araw na marami na ang mga mayaman, yung mga powerful, saan na sila? Alhamdulillah, nandun na sa kanyang libingan at maghintay ng kanilang assignment. Pero subhanallah, ang tao
ang tao, alhamdulillah, bago ang lahat na kumabutan ng kamatayan, doon na magsisisi. At alhamdulillah, ang unang tirahan natin ay tinatawag na barzak. So yung ang temporal, yung place kung saan lahat ay steadily maghintay ng Yawmil Qiyamah. Pero alhamdulillah, pag ang tao ay ginagawa niya lahat ng katuruan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamagitan ng example ng ating Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, alam niya na inshallah siya ay inshallah ihantong sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dalawa lang mga kapatid, dalawa lang ang destinasyon, hindi tatlo. Hindi ka pwede sabi mo, ya Allah, dito na lang ako sa sa kagitnaan. Ayaw ko na papunta sa paraiso. Ayaw ko na rin papunta sa impyerno. Dito na ako. Wow. Sabi ng malaikat, wala. After this life, dalawang lang ang pupuntahan natin. Dalawa din ang mapasama sa atin. Alhamdulillah, ang ating kabutihan at ating kasamaan. Subhanallah. So, alhamdulillah mga kapatid, sa larangan ng yung Islam at sa mga ibang paniniwala, ako ay alhamdulillah sincerely inviting you to learn about Islam, study about Islam, and alhamdulillah, by the power of Allah, you will find peace in your heart, and that you cannot experience in any other occasion, only if your love is for Allah in this dunya and aiming for the Jannah, the paraiso sa Yawmil Qiyamah, sa the hereafter. So once again, alhamdulillah, I'm inviting again and again our innocent brothers and sisters in humanity, alhamdulillah, because I myself, I'm not ashamed to address you as my brothers and sisters, because we are coming from Adam and Eve. Subhanallah. Sa isang ayat, yung ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dakari wa untha wa ja'alnakum su'ubaw wa kabaila li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. So alhamdulillah, tayo ay galing sa dalawang tao lamang at galing sa kanila dalawa, maraming mga kababaihan, kalalakihan, kababahian at ginawa tayong lipi at nasyon para tayo ay magkakaalaman. Alhamdulillah. So ang pinaka-the best sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang mga sila may takot. Hindi lang sabi mo, ay matakot ako sa Allah, tapos wala kang ginagawa. Useless yun. Dapat sa sa salita at sa gawa. Alhamdulillah. Sabi mo, maniwala ka na si Jesus Christ ang inyong Diyos, pero sarili niya, hindi siya nag-angkin na siya ang Diyos. Bakit natin pilitin si Jesus? Kaya inshallah by the next episode, alhamdulillah, part ng ating this coming Friday, inshallah, ibanggit natin ang denial ni Jesus alayhi salam sa mga tao na siya ay tinuring ng mga sila na Diyos. Sa sinasabi ko, and once again, sinasabi ko, I'm going to challenge you again, na if you find any in your Bible, not in my Quran, in our Quran, but in your Bible, if there is a claim or a statement that Jesus alayhi salam claimed to be a prophet and to be worship, na ako ay inshallah pumapasok sa inyo. Subhanallah. Yan ang promise. But until the end of time, hindi kayo makakita yan. Yan ang malaking pagkakamali ng mga scholars inyo na salitang ganon na hindi nila na manipulate. Alhamdulillah. So anyway, Rabbana gfir lana
junubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit ahdamana wansuna 'alal qaumil kafirin wansuna 'alal qaumil munafiqin wansuna 'alal qaumil zalimin wansuna 'alal qaumil mufsidin wansuna 'alal qaumil bid'ah ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'al lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Da'wahum fiha salamun wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. To see you again inshallah in the other parts of our invitation to forgiveness and paradise. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wal barakatuh.